104.7 IFM. Report! Iginiit ng Pangasinan Provincial Veterinary Office na maayos at sapat ang supply ng karne ng baboy sa probinsya. Wala umanong nakikitang dahilan ang ahensya kung bakit patuloy ang pagsirit ng presyo nito sa mga pamilihan sa lalawigan. Ayon kay Pangasinan PVOOIC Dr. Arceli Rubeñol, naitanong na rin umano ito sa Secretary ng Department of Agriculture at sinabing dapat umanong pag-usapan at tignan kung saan ba nanggagaling ang mga supply at bakit tumataas ang presyo nito na wala naman pinagdadaan ng tamang regulasyon. O siguro ang sabi ko ng ating secretary na kailangan lang siguro pag-usapan at tignan kung saan nanggagaling yung Diyos, bakit tumataas yung presyo ng kanang baboy na wala itong pinagdadaanan na tamang regulasyon. Dagdag ng opisyal, tumaas umano ang farm gate price ng karne ng baboy. Tumaas po ang farm gate price. Sa ngayon ma'am, ang farm gate price is nasa 235 to 240 pesos per kilo live weight na po. Nagkaroon din umano ng repopulation program ang Department of Agriculture upang mapunan ang pangangailangan ng mga consumer. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.